today to give you some tips on how I maintain my weight. I'm here today guys to give you these 4 ingredients na makikita lang natin sa kusina natin. Una, ginger. Pangalawa, cucumber. Pangatlo, parsley. Pang-apat, lemon. Itong 4 na ingredients na to guys ay nakaka-detoxify sa katawan natin at maganda siya dahil itong 4 na to ay nakakatulong sa pagpayat ng nagpapa-lose weight. Hello everyone! Ito yung 4 na ingredients na kailangan natin na makikita lang natin sa kusina. Ito yung lemon, ginger, cucumber, and parsley. At isa pa, kailangan nyo rin ng blender. Ayan guys, ito na yung preparation natin. Hiniwa ko yung mga 4 na ingredients natin at nilagay ko sa blender para mabilis lang yung pagka-blend niya. Dahil matigas kasi itong balat ng lemon. Isasali kasi natin ito kasi isa din to sa nakapagpaboost ng immune system natin. Measurement ng ingredients natin guys is 3 cucumber, 2 malalaki na lemon, at 1 ginger, 1 malaki na portion ng ginger, at equivalent na 1 dirham ng parsley. Yan guys, kayo nang bahala paano nyo gagawin, paano nyo i-prepare. Basta sa akin, simple yung preparation ko. Ganito lang siya. At maganda yung nakuha kong lemon dahil wala siyang buto at fresh na fresh siya, juicy. Kaya masarap to mamaya. Ito yung ingredients na makikita lang natin sa kusina natin at affordable pa na nakapagpapigil ng pag-gain mo ng weight. Kahit hindi ka nag-i-exercise, at least nabuboost mo yung immune system mo. Maganda to siya guys para sa immune system. At ang lemon, vitamin C na rin to. Lalo na ngayon, need natin yung vitamin C, boosting ng immune system. Dahil sa situation natin ngayon, kailangan balatan natin yung ginger. Nasa sa inyo, maano din naman yung balat ng may benefits din naman yung balat ng ginger. Makakuha din naman tayo ng magandang benefits doon. Pero depende sa inyo po yun. Pero ako, binabalatan ko yung ginger kasi mabuhang. Now the preparation in the blender, you need to add 400 ml of water, sure to blend it well so that it will be smooth to your throat. Guys, tapos na yung ano natin. Ito na yun. Smoothie.
nagiging smoothie na siya. Kailangan ma-blend siya ng maayos para smooth yung labas niya. Every time na iinom kayo ng tubig, lagay lang kayo ng 2 tablespoon sa cup nyo. Mix with water and stir it. Now this is it. It's ready. I have a healthy drink now. So, sa mga subscriber ko, hindi ko pwedeng kalimutan yan, yung mga subscribers ko dyan. Maraming salamat sa pag-suporta at sa